Ayan yung kasalukuyan nilang ginagawang paglalatag nila ng mga bakal para sa gagawin nilang coping beam. Isang mapagpalang araw sa lahat, at muli nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Espanya Boulevard, at dito nga sa panulukan ng Antipolo Street. Ayan yung kasalukuyan nilang ginagawang paglalatag nila ng mga bakal para sa gagawin nilang coping beam. So bali ito yung pinaka dulo ng section 1 o phase 1 magmula sa C3. At samahan niyo ako muli sa ating panibagong update patungkol nga dito sa itinatayong NLEX SLEX connector. At ito yung kahabaan ng Antipolo Street. Minsan kasi dumadaan tayo sa pinaka mismong release ng train kapag maraming mga heavy equipment dito sa kahabaan ng Antipolo Street, kapag bawal tayong dumaan dito, kaya doon tayo sa mismong release ng train dumadaan. Okay, so patawid tayo ngayon ng Florentino Street at sisilipin natin itong inilatag nilang girder. Bilis oh. Dito pala sa mismong panulukan ng Florentino Street. Ayan, nag-umpisa na rin sila dito maglatag ng girder oh. So itong isang span na girder ay malapit nang matapos. Bali dalawang girder na lang oh, bago matapos itong isang span ng girder. Ito is nasa panulukan mismo ng Florentino Street. So malapit na siyang tumawid dito oh, papuntang Espanya. Last update natin dito ay nakita natin itong sa mismong pagitan ng P. Margal at ng P. Florentino Street. Ito yun oh. Ngayon ay nakumpleto na yung isang span na girder. Subalit ito yung bago oh. Jacket, think I'm the perfect guy, barely know you, but all that's on my mind is the feeling of you and I get ahead of myself sometimes. Sir, bilis no, nilatag agad. Kailan ba yan nilatag? Kagabi. Ang bilis no. Mamayang gabi naman. Ang bilis mo.
Last kong na-update ito lang. Malapit ang tumawid ng Pito Florentino. Oo. Kailangan po na alisin yung poste para Sa gabal nga dun sa girder mo. Sige sir. You were gone when I woke up in your bed for the first time. I took a real deep breath. I ignore all the warning signs. I just get way too attached sometimes. You're making coffee, but I'd rather have tea. Just one more thing, you don't know about me. I'll get back in your bed tonight. Let's just ignore all the warning signs. Wide awake. At ito naman yung ginagawa nilang pierhead. With you right next to me, we should say that there's no way. So dito pa rin yan sa mismong pagitan ng P. Marcal Street at ng P. Florentino Street. We just lie together. Lie together. Lie together. We don't know where this goes. I'm no good for you, and you know it too. We both know where this goes. I'm no good for you, and you know it too. Far away, Okay, so patawid tayo ngayon ng P. Marcal Street. feel so fake with you right next to me. We should say that there's no way in hell this works out. Should we face it, or should we just lie together? Lie together. Okay, so ito yung residential building. Wala pang schedule kung kailan to totally madidemolish.